Hello everyone, so today we'll be unboxing Mikana jewelries which I ordered from Lazada. So ayun, bubuksan na natin yung box. So naka-bubble wrap siya. Tapos ito yung box. Pagkabukas natin, ayan, makabalot ulit siya ng papel. So ayun, may free pouch bag siya, small size. Ayan, bali dalawa. One for the earring and then one for the necklace. Tapos, meron pa silang brochure. Ayan. So, makikita natin puro Japanese yung ginamit na language. And then, may mga models, may mga samples din ng jewelries. Tapos, may thank you card din sila. Ito. So, bale, nakalagay yung Facebook page, Instagram account ng Mikana. So, ayun. Tapos yung necklace, ito siya, naka-box. Naka-box din. Tapos meron din yung sa earring. So ayan, naka-small box din siya. So check natin later guys kung ano yung mga itsura nila. So ito na siya guys, nailabas na natin yung jewelry set, yung necklace and then yung earring. Ayan, may pouch siya. Tapos naka-box na din. So, yan yung nasa harapan, may tatak ng Mikana. So, charan! Ito na siya guys, nailabas na natin, or nabuksan na natin yung box. So, ito yung necklace. Ayan siya. Bale, parang may gem siya dun sa, yung sa design. And then, ito naman yung earrings. May stud siya. Bale, ito yung necklace, rose gold din. So, ayan yung design. Parang may ribbon siya. Ayan. And then, yung earring naman, floral yung design. May mga studs din. Yung may, parang white gems din siya. Crystals. Yan. So, yung lock din niya, parang yung usual na nakikita natin sa jewelry shop, yung kulay brown na may pagka rose gold din. So, hopefully, hindi siya madaling mag-fade. So, let's try. For the quality and design, it's a thumbs up for me. So, bili na kayo guys.